Ayun, good day mga kapisik, no? Ngayon may nag-request sa atin na gumawa tayo kahit maliit lang na table, yung lalagyan lang ng printer. Dahil may tira-tira pa naman tayong mga material dito, magkakasya na siguro ito sa maliit lang na table para sa printer. So ayan, makikita nyo. Ayan o. Ayan, ito. Mayroon tayo dito 2x2 para sa paa. Itong plywood na 3/4. Ayan. Hirap kasi dito sa plywood na to, no? China made na plywood. Ang daming problema. Ang daming ampaw. Maraming sira. Ayan, no? So hindi magandang material na to. Kailangan natin ng ibang material. So ayun, prepare lang muna natin yung mga material na gagamitin natin. Isa na tayo mga kabisik. What? Lagi ko na mahulog, hindi ka mataan ng doon, hindi na. Pwede kong nilagyan na.
Ayan mga kabisik, natapos na natin yung frame. So yung lalagay na lang natin yung top board na lang.
ayan mga kabisik, na-assemble na natin yung ating printer table. Dito sa taas yung printer ilalagay. At may lalagyan pa dito sa ibaba ng mga bond paper, mga supply. So ayan. Tapos natin. Konting liha na lang, tsaka masilya kasi pangit yung plywood natin. So mamaya tapos na to. Ganyan lang po kadali mga kabisik, mag-assemble ng maliit na table. Message. Dito nagtatapos mga kabisik yung ating lalagyan ng printer. Itong printer table, bali ready na ito para sa pagpintura. So hindi na ako magpipintura nito mga kabisik, sila na lang. So ang aking lang ay ang pag-assemble nitong printer table. So ayan, tapos na ito. Hanggang dito na lang. Bye bye. Hindi